Saan mo nga nabili yan, laki? Bunton. Oh, sige, daan tayo sa Bunton. Magbabakar din kayo, diba? Hanap ka ng itim. Huwag yung puti, pinagre- 25 plus charge pa yun? 25 plus? Oo, 25 plus charge, o 18. Sabi ko pa kay Tibete, binili ko yung napakamagandang kulay, Tibete, yung gustong-gusto ko talaga. Sabi niya, sige nga siya, tignan mo, patingin kasi plano ko rin mag-ano eh, binili ng ganyan eh. Aba, nung siya pa talaga nagbukas. Excited kasi din natin. Kasi bibili nga dun siya. Nakita siya sa online, 11 dirham. Oo, diba? Tawang-tawa siya. Sabi yung buti na lang nang order ka. Naunahan ko daw siya eh. Order din kasi dapat siya eh. So, yan. Sobrang pangit? Parang ano lang, sa pinanglamis ah. Ah, manipis? Mm. Kailan ka pa kasi ano, yung sa mga online na yan, sa picture lang yung maganda eh. True. Bumili nga ako ng incense, 5 dirham, napakarami, 100 stick. Ano naman pala, yung kasing laki lang ng toothpick yung stick. Hindi nga. Oo nga. Parang homeschool yun. Ah, ayaw maniwala. Galit na galit nga si ate mo, pati yung sa kaldero. Ay, yung kaldero, nakita ko yun, 1 dirham. Oo, yung kasabayan yun. Tapos yung isang set din pala ate siya na cutleries. Cutleries, oo. Oh. Oo, bumili ako, 1 dirham. Kala ko kasi yung mag... Kasi nga, sa picture... Mahaba ang ano size niya, tsaka malaki. Hindi pa naman sarado yung floating bridge, di ba? Hindi pa, wala pa naman alas 9. Wala pa alas 9 eh. 5 minutes na lang bago mag-9? Oo, sinasara kasi yan eh. Oh, but siya nung pag ano ko pagdating, oh good Diyos ko Lord, ganito lang ang size ng ano, lagayan niya. Pang display lang pala talaga siya. Inuwi ko sa Pilipinas, sabi ni Mama, anong gagawin namin dito? Sabi ko, gamitin ipang sweets. Sa? Ha? Sa? Sabi ni Mama ba anong gagawin daw dito? Ang parang tini ano daw, kutsarita. Ay baka saradong floating bridge siya. Exactly na yung balas. Parang 10 ata kuya yan. Eh pag may bumalik, pag kung may pumunta. Yan, pumunta yan pag balik, pag bumalik yan. Ayun. Sarado. Mabukas pa. Kung tuwa ko last time kasi wala akong kasabayan, empty na empty to. Oh. Yun pala saradong floating bridge. Let's see. Tawang-tawa ako. Tapos, magbinangkal ka laki? Sa Christmas? May binangkal. Pwede pala binangkal. Puto. Ay, biko. Puto. Wala pa ako kapalik ko yan. Akala ka may biko ka? Oo. Puto tsaka biko. May ano naman doon. May milk naman ako doon eh. Pagundamihan ha? Ha? O konti lang isang box lang yun. Bibili lang ako ng pamputo ba? Yung nasa naka-mix na ba? Para diretso na lang. Isang box lang. Yung tagsi 7 dirhams. Okay na yun. Lagyan ko ba ng kulay? Wag na. Wag na. Ang ganda na yung normal lang. Pangit kasi minsan din yung may kulay. Parang ano kainin. Parang nakakaumay din no. Nag-iiba yung texture. Tapos gusto ko nga din magdinuguan eh. Puto, dahil mo gusto. Amili ka lang ng ano. Tapos papaubos mo lahat sa kinabukasan. Siyempre, kayong may pasok eh. Sampaling kape. Akong walang pasok. Kunti-kuntian mo lang, kahit madami. Sa ano na lang ako? Welcome to Lucas Vlog. Iba, old vlog. Iba yung ano niya, name niya doon sa, ano niya eh, sa YouTube. Ano? Nakalimutan ko din. Ano, road trip guy. Iba yun, kaya hindi siya nahanap eh. Pero nung nag-open siya doon sa account ko, naka 2K subscriber na siya. Wow, siya. Subscriber. I-push mo yan, kuya. Ay, parehas ko na. Baka, ano, yan na yung susi. Susi sa Dubai. Grabe, ang dami na namang construction ang ginagawa. Mga building naman natin tayo. Construction na nga, ginagawa pa. Sasagot pa yan. Ano wala mo siya? Ha? Nilain, sinigang. Isda? Maboy. Naumay ako sa isda, eh. Bakit? Pagdating, kahit may ulam na taksiw.
push talaga yun sa kanya. Hindi, masarap to kasi ano, fresh. Pareho lang naman. Masarap yung tinilaw, kuya. Siyempre. Tapos? Saka walang tinik? Siyempre. Ba't walang tinik yun? Siyempre. Kaya ang gaya mo ba? Iba naman ako pag ano, ako ang nagtrabaho. Ayaw ko kasi sana ko sabi ko ang lalaki, baka waltanik na naman to. Yan yung ginawa ko nung tinanggal ko, diba? Yung ganun. Ayaw ko nung ganun eh. Tapos nung kinain namin sa Betty, walang tanik ka sa Betty. Inubos namin yung gabi. Ah, inubos niya? Kaya parang nakarap ko, nasaan yung tupperware dito na, ano, yung dirty wala white? Wala na, kayo nakakala, hindi nyo naman nakakain. Hindi, I mean yung tupperware talaga. Akala ko, saan yung nilagay din siya? Yung tupperware? Oo. Nandun sa may akin, kasi nga yung gamit ni ano yun nandito. Ah, kaya palahan ako. Nasaan yung tupperware dito? Saan nakalagay yung mga gamit ni ano? Ching-chong. Doon sa lagay ng tupperware dati. Kasi di ba maliit lang din siya? Wala siyang ano, wala siyang gamit eh. Yung rice cooker niya, nasaan? Andun sa kabinet. Ano sa kabinet? Hindi naman siya nagluluto eh. Alam mo yung damit niya? Yung bit-bit lang yung nasa bagpak. Yun lang yun. Hindi mo lang kasi kailangan ng ano? Maraming gamit. Bago lang ba? 3 years na siya dito. 3 years hindi. 6 years siya sa nursery. 3 years siya sa madam niya, di ba? Dapat ang kung tinatabi niya. Almost 10 years na siya. Ha? Ikakamot na first time yung mag-ano eh. Mag-leave out. Kaya wala siyang gamit. Kaya tinanong niya ako nung time na palapalipat na siya sa tingin. Babe, may mattress ba? Patanong ko lang pala. Pasensya na ha. Masyado talaga akong patanong. Sabi ko, sige okay lang para ano naman alam namin kung ano yung tatanong mo. Sabi niya, yung ano ba, yung sa taas, may kutsyon to, may kutsyon na ba yun? Or yung mattress, sabi ko, oo, kasi binibiro ko pa ba? Sabi ko, oo, kasi dalaga pa man ako, sabi niya, sa taas, tumama siya, sabi ko, hindi, joke lang, ano? Libre na. Kaya nga? Wala lang, binibiro ko nga lang. Anong klaseng joke? Mattress ka, syempre, ano, yung nagtatanong kung may mattress ba? Ba't pag hindi ka na dalaga, wala lang mattress? Baka ang ano niya, yung mattress siguro sa tiyan. Oo, kaya nga, kaya pag... Anong connection ng dalaga, pagkadalaga? Ano ba lang, inano ko lang, niloloko ko lang siya. Layo na, parang hindi ko maintindihan. Joke ba yun? Wala lang, type ko lang. Tapos nung ano, sabi ko, andun may kot, may, andito naman may kot siya, ano, may bedsheet ka ba? Kasi kung wala, i-provide na lang din kita. Sabi niya, meron ako ba? Unan, may dala siya? May unan siyang dalawa. Ako nga nag, ano, tinulungan ko nga siya eh. Extension na, may extension. May extension din siya. Mas mahaba pa yung extension niya kaysa extension ni Kuya. Parang ano, 5 meters ata. Ay. Ibalik pa yung kanina umagi, lumabas. Kasi may may bumalik. Tapos lumabas naman. Ah, kasi malapit lang talaga yung ano. Iwan siguro siya. Oo, paglabas niya doon sa exit area natin. Dry docks na accommodation, di ba? Lampasan niya yung area na yun, ha? Yun na yung sa amo niya. Ambulansya? Hindi, nag-a-advance Merry Christmas na. O, Christmas lang pa na. Pangatlong ambulansya ko na ito nakakasalubo. Bumbero? Nag-love din ba sa akin gano'y? Hindi. Matagal na ang si ano. Hindi man love din ang pinag-usapan laki. Ang sabi mo Dubai, di ba? Movie nila na Dubai. Nga. Movie na Dubai, hindi parang love team. Si ang partner niya ang doon. Ang kapatid ni Aga Mulak, si John Lloyd. Pero naging karelasyon niya. Sa totoong buhay? Hindi, doon sa pelikula. Oh, kasi ang first boyfriend niya, kaya siya napad... Kaya, si Aga? Oo, si Aga. Di ba, ano yan, nursing caregiver? Si Claudin dito. Tapos nag-tourist visa yan si John Lloyd. Oo, si John Lloyd pala. Nag-tourist visa. Tapos ito naman si Aga. Kontra mo eh, hindi ko muna naiginig. Sa sobrang kabisihan ni Aga, in-endorse niya doon. Kada sagot mo sa akin, Tukol. Suntok naman. Patay ka siya. May counter-attack kasi agad yun eh. Strike. Kahit mali siya, sasagot na naman. Basta kada sagot mo mali, Tukol. Nakita mo yung upuan natin, Betty? Nagbubali na kayo? Ayun yung bumili din siya kasi nga daw, kasi size lang daw sa upuan natin, Betty. Kasing size naman? Hindi on. Ini-insist nga din siya eh. Na ano daw, pariho lang daw. Sabi ko, hindi, 2-step nga siya, pero mahaba yun. Saan nabili ni Bet? Almaya! Saan mo tinignan? Sa Almaya? Sa Almaya, o, nataas! Doon sa tinignan mo sa Almaya, ilang klase ang meron doon? Isa. O, isa lang, di ba? Isa lang ang naiwan doon, Tishie. Di ba sabi ni Ate Betty? Isa lang naiwan. Two-step siya, pero yung isa mahaba, mataas. Tapos yung isa, 2-step siya, pero maiksa yung katulad sa kanya. Pinupush niya yung pariho lang daw. Sabi ko, hindi nga kasi nga nagamit ko yun, sabi niya. Ginagamit ko rin naman, kumukontra ka pa. Ayaw talaga yung tumanggap din ng mali. Jesus, okay. Sabi ko nga. Bilhin mo kung gusto mo. Ikaw magbayad. Gusto mo?
Tahimik lang pala eh. Teksto ni kuya para hindi bumili. Ikaw lang bumili. Ikaw lang bumili. Counter ko eh. Nakuha ka na yung ano. Gusto mo? No, basta ka. Hindi naman siya hirap kumakit mo nga. Ako yung nahirapan sa kanya tumingi. Kasi parang mahuhulog siya pag nababa siya. Kasi na parang, amo yung sa Bisaya nauyog. Ay, di ba naka-fix na yun? Oo, pero pag siya kasing bumaba, parang sumabay siya sa hagdanan. Tapos, nung first night niya, sabi niya, kinabukasan, sabi niya, ay babe, pasensya na, baka nagising kita kasi panay-bago ako. Sabi ko, okay lang, kasi malikot naman din ako. Sabi niya, hindi, kasi natatakot kasi akong humakbang, baka ako malampasan ko yung paghakbang ko dun sa hagdanan, madiretso sa noo mo. Kasi yung ulo mo nandun. Bakit natin yung ulo mo sa paa niya? Oo, nakatulog kasi ako doon. Kaya nga nakatulog ako. Sabi ko, ay sorry, nakatulog kasi ako. Katulog sa kakapanood. Nanood kasi ako, nag-movie marathon kasi ako noon. Di ba, gusto niya yun? Lambot, matigas yun. Malambot, manipis. Manipis yung nilagay ko doon. Sabi ko, oo, kasi pinalitan ko ng manipis yun eh. Sabi ko, oo, maganda naman siya. Hindi naman bakat sa likod niya. Hindi naman. Tapos para daw, ang lawak lang ng taas niya. And yung dati ba niya upper deck ay naman hindi single deck single bed siya. Kila mikmik din pala siya 'te. Sabi ko na nga inaisip ko yun eh na baka kinamikmik siya eh. Ay ngay daw sabi niya. Kaya umalis siya. Hindi naman daw yung hilik lang. Buti na lang sa loob siya. Sino bang nahilik sa inyo? Ako. Pero hindi naman mas parang sino nahilik sa kanila? Nahilik ba ko siya? Hindi. Minsan lang, pagka siguro na sobrang ka sa fishing, nagsasalita ka pa nga eh. Ay, kagabi nagsalita yan! Ano sabi ko? May pinanood siya, sabi niya. Baka naman nanood. Minsan nagsasalita ka talaga. Kasi, dito. Kagabi dumaan ako na umihi ako eh. Tulog na ako? Ha? Oo. Siyempre. Tulog ka, pero yung laptop mo, parang kakapatay pa lang ata. Tapos? May ilaw pa eh. Tapos? Sabi niya, siya! Sabi yung ganon. Sabi ko, hala, sarinig ko talaga si kuya. Baka na-ano ko sa pagpipishing ko yung mga na gusto makahuli siya, na malalaki. Kung stop niya si ate sa panaginip niya. Ano sabi ko? Ewan ko, basta nakamto ko na. Basta nagsasalita ka nung parang siya. Sabi ko. Kausap ko daw si ate mo? Oo. Sabi ko, hala, si kuya nagsasay, sino kayong kausap nito? Tapos ano naman, ayun, hindi ko mantinihan kasi tishi kasi, hasho! Ganon. Grabe naman. Adi, kuya, i-record ko sana. Gusto ko din i-record eh. Nagsasalita pero hindi niyo ano kung anong sinasabi ko. Parang kasi kailan nakalimutan. Parang kasi kinakaya yung namin. Parang ganun ba? Parang ganun yung salita ano mo. Pero nung last mas malala ako kay Chris o si Chris ang malala? Si Chris. Si Chris kay malinaw man. Tsaka madalas si Chris. Sabi niya, nung time di ba? Si Chris malinaw ang ano? Malinaw si Chris. Madalas siya pati. Sa akin hindi malinaw. Ako ati siya. Ikaw hindi. Hindi rin ako nahilik eh. Meron na. Ako pero dati sabi ni mama, yung nag-ano ng ipin, yung nag-ngat-ngat. Hindi naman siya kuya. Pati ito. Pero ngayon wala na. Ako? Bata. Ako din? Nag-ano ng ipin. Kaya siguro binabangungot ako lagi? Ah, ganun yun? Inano nga yan ang chinelas yung bibig mo eh. Oo, ganun daw dapat. Yan, pasin nakumbusin chinelas. Ako dati din kuya ah. Patulon ka. Patulon na yung nanad eh. Isang beses lang naman yung sobrang init ko talaga na hindi ako nadala ni mama kay Dr. Simplante eh. Alam mo pa yung pangalan doktor mo ah. Oo. Kasi mula nang na-disgrasya si Rachel at siya, ano pa yung parang first, elementary si Rachel eh. Grade 1? Grade 1? Hindi grade 1. Si? Hindi pala grade 1. Na-disgrasya si Rachel first year high school. Sa motor. Oh, grade 1 nagmumotor? Joke ah, ano na. Kaya, joke? Kaya nga inano ko eh. Iniisip ko eh. Kaya hindi ako naniniwala sa mga ano. First year high school, si Regina Disgracia. Makinig ka nga, let. Bakit dito ka duman, kuya? Magpapakit kayo, diba? Ayaw niyo? Ayaw mo? Ayaw niyo? Tara, ayaw tayo. Ako. Bilhan mo muna ako ng stand lock eh. Sa bulton. Binitin ng pandesal. Si kabayan nakadanggit ng ano. Bisugo. Grabe, dati takot-takot ako pag nakakita ako ng mga patan, mga ibang lahi. Nagtatago ako dito oh. Binado, sa tuwing may makasalubong ako kasi lagi ako naglalakad dito eh. Sa tuwing may mga nakasalubong ako na alam mo yung pid-pid na daan. Mas nakakatakot nga dyan eh. Tapos, one time kasi tishay, nangyari sa akin yan. First day ko dyan sa hospital. Eh hindi!
Tapos ng interview ko dyan sa hospital. Tapos, ang nangyari nun, itong ate si Ate Rinilin, iniwan ako kasi may trabaho siya. Si Kuya George, hindi rin niya ako hinatid. Naglakad na ako papunta dito. Ba't ka pa magpapahatid? Pahatid sa labas ba? Kasi ano yun, parang, yun, parang may... Parang patay dito ng bila. Ano ba lagi yan? Hindi, may bukas. May ano yun eh, yung taga-DHE ba yun? May inspection kasi. So parang bawal ata ang may palakad-lakad. Bawal ang wala pang visa? Oo, parang ganun. So ang nangyari, may sumunod sa akin yung naka-tinted na sasakyan. Panay hinto sa akin. Basta sinusundan talaga ako. Kinabahan ako, tumawag ako kay Ate Ray noong time na yun. Sabi niya, mag-ano ka, kunwari may tinatawagan ka, ibanggit mo yung pangalan ng police, ganito ganyan. Tapos nung nabanggit ko na yung pangalan ng police, bigla na siyang lumiko. Ay, kinabahan ako talaga nun. Ba't kayo hinintuan? Like, assuming? Hindi assuming, nagandahan na siguro siya sa, ano ko, Kutis, Pilipina. Napaka-bitter mo, kuya. Ay! Dito na! Bunton, di ba? Ah, bunton. Pwede, baka meron din sa traffic, mas mura sa traffic. Sige, puntahan mo. Pareho lang yan, di ba?